BHEVZ. Please subscribe to my channel, BHEVZ TV, if you haven't yet. And please click the bell notification so you will be notified if I have new uploaded video. Let's get started. We are going to unbox the tabletop. It's a multifunctional laptop desk. Maganda to sa mga nag-online schooling. Like yung mga student ngayon na nag-distance learning sa bahay nila. Let's get started! This is how it looked like. So I got this from Amazon. I will link the description box below. Let's get it on! Just don't mind mine today. It's kind of messy. Siguro, kailangan ko siguro ng... Tignan na natin. Okay, it's tabletop 20.5 inches by 11.8. Weight niya is 1.42 kilogram. Ang kulay niya is oak. And it's suitable for 17 inches laptop, computer, or smaller. If you have a small laptop, it fits the mouse on the other side. Let's open the box right now. Okay. Oh, that's nice. Yeah. That's how it look like. Yeah, when you open the box, yeah, it's still sealed. Letters open on the side. Okay, it comes with this one, and you just have to flip it like this. Wait, okay, masira ako. Ay, no. So, kailangan nyo siyang ipindutin yata. Oops. Oh my God! Baka masira ako. Wait lang ha. Ayaw. Okay, let's open this one first before I open it. Baka masira ako. Basahin mo na yung manual, okay? And then, you have to connect it here. Yan. Oops. Ano yung nag-click? Nakakatakot naman to. This is like around $60 from Amazon. Tapos, meron siyang discount. Yeah, binili ko to para kay Sanji. Sa anak ko. Ayan, ilagay mo siya dito. Yan. Kung gusto nyo. Pero pwede rin naman walang ganyan. Galing sa NEARPOW. This is not a sponsor. I-try na natin i-assemble. Okay, let's start again. Okay. Kailangan, bago nyo instruction muna. Yan, basahin nyo yung instruction. And then, of course, I'm very happy with this product. And then, may kasama siya ganito. Papakita ko sa inyo mamaya pag in-install ko na. Ganyan siya. So, i-open na natin siya. Mamaya na masira. Yes, yan. Ganyan lang. Open nyo lang. Kasi kanina nakakatakot na baka mamaya. Ayan. Diba? Ang ganda niya. Oh, diba na i-slide pa siyang ganyan. Oh. Pwede siyang straight. Pwede rin siyang slant. Ayan. Diba? Tapos lock nyo siya ganyan dito para hindi siya gumagalaw. Pag gusto nyo i-adjust, yan. Straight lang, kung gusto nyo. Ganyan lang siya. Straight. And then, ilock nyo siya dito sa may gilid. Yan. Para straight lang siya. Diba? Maganda, oh. Oh, diba? Ang slick niya. Woo! Diba? So, guys, ito pala yung para sa dito yan, oh. Yan. Ganyan siya. Ayan. Pwede rin itong tanggalin kung gusto ninyo. Ayan. Para magandang tingnan, diba? Ah, alam ko na kung para saan tong mga to. Oh my goodness. Yan. Alam ko na kung para saan tong mga to. Yan. Try muna natin ganyan, okay? Yan. Tanggalin natin. Ito, diba? Natatanggal siya. Pwede siyang i-remove. Tapos, kung ayaw nyo naman, if you don't like this one, you can put this one right here. Yun, para matanggal yung butas. O, diba? Flat na siya.
Or sa mga gumagamit ng tablet, laptop, yan. Lagay nyo siya. Pwede nyo siyang ano. Pero, ganyan muna tayo. Ayan, ganyan siya. Lalagay nyo lang siya dito. Para sa mouse, para sa tablet, laptop, para hindi siya mag-i-slide. Kung gusto nyo i-adjust pataas. I-press nyo lang siya, ganyan. See? Pataas na siya. Ganyan itsura niya. Yan. Diba? Ang ganda. Ideal height lang yan, kung gusto nyo. Kung gusto nyo i-adjust, kung saan kayo komportable. This is a bed table. Pwede kayo kumain dito. Pwede mag-study. Lagay nyo yung laptop nyo dyan, yung tablet ninyo. Diba? Oh! Ano lang. Diba? Nalaglag siya. Boom! It's like about probably 12 inches. Alam niyo, maganda rin dito, kung left-handed kayo, ilagay nyo lang siya, i-place nyo lang siya dito. Kung left-handed kayo or right-handed kayo, yan, ganyan, i-place nyo lang siya dito. Kung saan yung laptop ninyo, at yung mouse ninyo, pwede nyo i-adjust. Kung saan kayo komportable. Guys, nagustuhan ko siya. Foldable siya, madaling ligpitin. Pag hindi nyo na ginagamit, yan. Tapos, pwede nyo na siyang ilagay sa ilalim ng inyong table. O sa ilalim ng kama nyo kung hindi nyo na gagamitin. Ayan, pwede rin siyang ganyan, no? Ang ganda. Sukin ako ng Amazon, actually. Amazon, baka naman. Ayan. Kung naalala nyo, eto yun, no? Yan. Yan, ginagamit ko na siya sa pagbablog. Nandiyan lang siya. So, titingnan natin kung malakas ba yung boses ko, kung tama lang. Kasi usually, pagka nagbablog ako, ang hina ng boses ko. So, these are the tips. Kailangan nyo ng microphone, yung portable microphone, or yung lapel. Yan. So, bumili ako ng lapel. I-review ko rin yun kung maganda ba ang sound ng lapel na yun. Binili ko rin siya sa Amazon. So, i-review ko rin siya for the next video. Mag-haul ako kasi bumili ako sa Amazon ulit. Nag-shopping ako eh. So, that was it. So, thank you guys for watching my video and I will see you on my next video. So, please don't forget to subscribe, like, comment down below kung napanood nyo tong video na to or meron kayong mga tanong or gusto nyo magpa-shoutout, meron kayong suggestion, opinion. Thank you. Hope you guys are all safe. Take care and see you on my next video. Bye!